What's up you guys, it's me Arjay, back again for another video tutorial. So for today's vlog ay gagawa tayo ng part 2 ng Emojiiss filter na kung saan ay puro posing lang yung gagawin natin or yung putol-putol po kagaya ng napanood nyo sa unahan ng video na ito. Pero bago natin simulan na lahat ay huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. So paano nga ba natin yun gagawin? First, all you need to do is to create your own video gamit yung Emojiiss filter and then isave nyo siya. And after nyo po siyang isave ay i-screenshot nyo po yung bawat post niyo sa bawat background. Just like this sa gagawin ko po. So first po ay punta po muna kayo sa videos and then i-import nyo po siya. And after po nyan ay i-add nyo po yung 12 photos na in-screenshot nyo dun sa video na ginawa nyo sa Instagram filter. So ganito po siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kulang pa po siya ng 5. Add pa po tayo ng 5, 2, 3, 4, 5. Yan. And after po nyan ay i-mute clip audio nyo po. I-click nyo po yung mute clip audio and then i-cut po natin itong video na ito sa 2.2. Cut po natin siya sa 2.2. Cut po natin sa 2.2. Ayan. And then for the next 7 photos po ay kakat po natin siya sa 0.3. Cut po natin siya sa 0.3. Cut po natin sa 0.3. Yan. And then 0.3 po ulit. 0.3. 0.3. 0.3. And then 0.3 po ulit. 0.3. Yan guys, kung di nyo pa napapanood yung part 1 ng tutorial ko nito ay panoorin nyo na sa aking YouTube channel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then for the last one, 0.3. Yan. And then for the next photo po, ay kakat naman po natin siya sa 1.0. So wag kayong mag-alala guys kasi ilalagay ko sa gilid yung seconds kung saan ko sila kinat. Yan. And for the rest photo po, ay cut po natin sila sa 1.1 seconds. 1.1. Next photo po is 1.1 ulit. Yan. Next photo po is 1.1. And then for the last photo is 1.1. So ayan, para po guys mawala itong ending niya, i-delete po natin siya. And then all we need to do is to zoom in or i-zoom po natin. Kailangan hindi kita yung black sa gilid nitong bawat photos po. Yan. So, mabilis lang po ang tutorial natin na ito. Yan. And then, after nyo pong ma-zoom yung bawat photos, ay maglalagay po tayo ng audio niya para po mas maging maganda panoorin itong tutorial natin. So guys, ilalagay ko sa description box yung link para makuha nyo yung audio niya. And click nyo po yung add audio and then extracted. So ito po yung gagamitin natin. Yan. And after po nyan ay sa bawat ano po nila. So before we pala po ay cut po natin itong unahan niya sa 2.2. So nakat ko na ba siya sa 2.2? Ayan, 2.2. And then after po nyan sa bawat ito po, sa bawat box po or sa bawat pagitan po nila ay may makikita po kayong box na may guhit. I-click nyo po yon and then hanapin nyo po yung white flash. So sa bawat box po yon, ayan, dun lang po pala sa isang na yon. So that's it, and I hope na may natutunan kayo sa ating panibagong tutorial. At kung bago ka pa lang sa channel ko ay huwag na huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para mag-updated ka sa mga video na i-upload